Oy, hindi makita. Bababa mo konti yung kanan. Sige, tuloy mo lang. Alam ko gusto mo ito siya. Okay na. Sayang, hindi ko na muna. Hindi, may dashcam ka naman pala. Forza lang ako. Ayan bro. 4 low lang. Copy. Mainit! Mainit! Nabibitin daw siya. Sarap po, tangina. Hindi ko na naiisip yung mags ko. Dapat bro, nakukunan natin to na yung yung mga shot natin sa gulong. Oo, yung dati. Oo, muna dati kunan natin ng ganun yun. Taka na kung paano binabago yung mo. Sige mo. Paano natin kukunan? Ganun ulit. Sige, kaya? Teka. Doon na sa unahan. Belo lang tayo. See. Mahirapan tayo pag dito tayo nag-setup eh. Bitin. Dito, pwede tayo dito sa iba. Sa radyo. Bro, wait, set up lang kaming camera. Kasi diretso mo kasi po sa batag. Copy. Yan, dito, pwede tayo dito. Sabi ko na hindi naka-focus. Hindi na focus. Hindi naka-manual kasi kami. Sa malayo. Reality. Sa medyo matuyo, no? Hindi mo lang lang. Ganda. Nice. Tangina, blue na blue. Ang ganda ng kuha nito, bro. May dashcam. Dashcam.
babayaran sa yung dashcam po nila. Ay, ganda ng kuha mo, bro. Solid, solid. Namiss na ako may matindi yun. Matake ng 20%. Saan ang bubuhay dito mga dashcam po? Oo. Sure ball. Ito malilim dito bro. Ayop. Kaya, no? Kahit ganito lang yung goma. Papatayin ko na yung dashcam ko pagkatapos. Para hindi na siya mag-record. Bro, okay lang ka mo. Bro, wala mong basaan. Kunin mo na yung extra pa ako. Hindi. Uy, alam ko na to. Ito na ba yun? Tayo pa, no? Bro, time out. Saglit.
Buting lahat yan. Kawawa yung kabayo, bro. Bakit gano'n? Baik, mahaba yan, baik. Oo. Bayan niya, bayan. Medyo. Hanap na tayo ng matigas ko. Ito. Sabihin mo, wait lang. Wait lang. Wait ka lang. Yan, bro. Sobra ba? Gigilid-gilid. Turn ko na lang. Gusto mo ba tumira? Go. Sabihin niyo ako pag pwede na ako tumira. Pwede ka! Ayun yun. Tigas PT Media Team in the house. Shit, sorry, di na record. Ganda! Protops, ikaw naman. Pagka may medyo matubig na mahaba, medyo magbinorka, tapos kukulang ka namin. Hintay mo kami mag-go. Sige bro, copy. Ayop yung position mo dun, Usap, magdaming bato. Bakit? Umubusin na si Jan. Bro Carlo, bato lang yan, mas matigas ka dyan. Putang ina. Nakamukha na. Naglalaro sa loob. May drip yan, drip. Okay, may drip. Okay, ang ganda. Umangat pa yung gulong eh. Go. Preno. Ging. Coming. Boys, wala. Oy, hindi ba kita? Oh shit. Bol. Nakunan kaya ng video ko ng dashcam yun. Oo. Nakunan yan. Kuha yan. Cut mo yung part na yun. Kunyari may namatay. Kami lang tunog ang ambulansya.
Dulo, missing Ryan. Sige, sige. Tangina, nawala lahat. Wala, puta ka na. Tsaka yung sabi mo, uy, si Ryan. Si Ryan. Ay, maganda to. Maganda yan, no? Balik tayo dyan. Yes, please! Bye! Okay, bro. Bante pa konti. Yan, dito na. Hindi, kahit baba na lang ako, bro. Hindi, sige, huwag ka na bumababa. Okay lang yun. Pwede bumaba eh. Okay na yan, bro, parang hindi ka na maputikan. Ayan na, katawag yung pwesto nila eh. Nakalanganin yung pwesto nila, Boards, yun. Okay, okay lang yan. Okay lang yan. Enough na yan para maglaro. Hey, dude, hold my beer. Okay, here we go. Sabi ka lang, bro. Game. No fucking nigga. Game right off. Mukha bang swabe? Bro Carlo, bago tayo pumasok doon sa kanan, palit tayo. Doon na mag-sweeper para, tapos palit si Rai. Para yung mga footage puro sa'yo. Fight. Dito na? Hindi pa ata papasok sa kanan eh. Magsasabi naman ata sila pag papasok na. Okay. Bro, palit mo na ha. Oo. Hangin na pag umulan ito mamaya. Kami nun umuulan maghapon eh. Kasi maghapon, tuloy-tuloy lang siya. Yung medyo light, yung parang medyo drizzle ng konti na medyo ulan. Parang may landslide to. Layan. Sama ka ba nun nung sa DRT? Pinaghukay kami ng landslide. Mas malaki pa dyan, hinukay namin.
Pangatlong Cavinti ko na ito ngayon pala kayo pupunta rin sa kanan. Kanan na. Ha? Yung kanan? Sabi kanan. Hardcore. Same ending. Same ending. Paikot lang siya, parang detour lang. Kumbaga para may bonus stage lang, ganun. Aray ko! Ito na flat si Renko. Ito naputol yung ano. Naputol yung dito. Ito malapit sa kita. Sorry na. Diba, focus ka na. Dahil nagra-radyo eh. Malamit tayo kung ano na. Okay. Sinubukan mo ng isigaw yan? Sinubukan ko yung isan eh. Sakit ng lalamunan ako lang eh. Sampangit ng tunog, isang sakit ng lalamunan. Ayoko i-try eh. Ayun na. Maga nangalalamunan ko eh. Sakit eh.